Good morning. Look at all the blackbirds. Happy Saturday. Today is January 20, 2024. Mabilis ng panahon. Malapit na naman matapos ang January. The day after the snowstorm. Ayun, ang daming ibon doon. Hala guys, tingnan nyo. Oh. Nagsisipag-lipara eh. Para silang kala mo naman ay hinahapon. Sa mga pagkakuyan sa para tayo maglakad. Ang ganda ng snow, para siyang sugar. Maganda maglakad lalo pag sumisikat ang araw. Tingnan nyo ang snow, para sa West Coast. Ano sa sinabi. Ayan, nalinis ko ng sasakyan kahapon. So, okay na siya. Ayan, may icicles. My favorite morning view dito kasi nandito ang sunrise. Tingnan mo yung icicles. This is my favorite morning view. Ayan, pinatayo ko ang snow. See everything. Naka-cover sa sasa. Wow, wow, ay. Yan, humangin. Nahulog ang mga snow sa kahoy. Ayun, ang ganda tingnan. Oh. Powder. This is the maple tree.